natin. Ito, wala na talaga. Pero ipapaayos ko yan. Malapit-lapit na yung ano guys eh. 4th year o pang-apat na safety, mandatory safety o annual safety ng truck natin. Malapit-lapit na, kaya ipapagawa ko lahat yung problema sa truck ko. Once again guys, nandito tayo sa Wild Rose County, kung saan ito yung una nating biyahe ngayong taon dito sa West. Yan, kakamiss lang. Itong kanyang lock dito nag-loose. Yan, ito parang lock na. Nilalagyan ko ng ganito kaysa packing tape na inilalagay ko. Nilalagyan ko muna ito, pero ipapagawa ko na rin ito. Guys, good morning. We are now here in North Portal. Balik Canada na tayo guys. Balik Canada. Makakarating na tayo ng Calgary mamayang hapon. At ang oras dito is alas 7. Madilim pa. Alas 7 ba? No entry, doon tayo sa kabila. Tayo sa kabila. Oh shit. Mali. Na ano ko. Tayo sa kabila. Wala ko, do not entry, do not sit air brake pala. Good morning, ma'am. Hi. What was all that? I thought I read there it says do not enter. I thought it's do not enter, and then I reread it. Do not sit, park, brake. That's what it says. That's why I have to come, and then because I read that one, it's only for car. Okay. Oh, I'm Sure good. you're doing that before you gotta do this. Yeah, you know. Okay. I'm sorry about that. Where are you going? Winnipeg, Manitoba, ma'am. How long are you gone? Since the 4th of January, I went to St. Louis, Missouri, and pick up in Troy, Missouri. Anything coming back with you personally? No, ma'am. Any alcohol or tobacco in this? No. Cannabis or firearms? No. What are you hauling? Perishable goods for Domino's, Okay, where is it Tin going? Crush, some Tin Crush, going to Calgary, Alberta. Thank you very much. Choose ko muna sarili ko ng border crossing. Confirm. Buti wala akong ano guys. Walang sumunod sa akin.
despite the guns. Alright. Guys border crossing tayo. North Portal. Dito tayo sa Highway 52 to Highway 39, Canada. For all of this time na or for all of that na dinaanan natin na napakasalimot yun sa St. Louis, nakabalik tayo ng Canada ng safe and sound. Thank you Lord. Nagkamali pa ako ng pasok doon sa sa border. Papasukin ko ba naman yung pang kotse? Kasi kami nakalagay kasi doon sa sa ang tawag nito, yung sign sa taas, at ang sabi niya do not enter. Ang pagkakabasa ko nung binasa ko maigi, do not set parking brake. Yun pala yun. Okay, let's roll guys. Madilim pa, pero simulan na natin. Continue on Highway 39. Yes. Alright guys, nandito na tayo sa Trans-Canada Highway 1 Swift Current at mayroong bukas na scale. Report when light is flashing. Yes! Let's see. I'm pretty sure naman hindi tayo overweight. Tayo sa scale. Trans-Canada Highway 1 Swift Current. Tignan nyo yung ngayon dito guys Turn right on Highway 1. Temperature dito minus 4 degrees. Baba natin para makita nila, marinig natin ang sasabihin. Stair 5'8", drive 16, trailer axle 15.5 kilogram yan guys kg. Kaya we're all good to go. Ito na pull over Ando, nakita ko yung driver pumasok sa loob. Alright, let's roll. Meron pa tayo 5 oras. Nasa Calgary na tayo guys. Continue on Highway 1. Alright. Oh.
minus 2 on box. Yan. Lagay natin sa continuous. Ay, natunaw lang yung mga ano guys. Natunaw yung mga snow. Oh, kalahati. Yun. Ayos. Make sure kandado, papadlock. Ilaw sa baba. Yan. Ganda ng climate guys. Malamig, maligamgam, pero ayos. Okay, okay. Tigas. Patigas. Ang truck pero papahugas na lang tayo. Ayan ha, ang Cortapia natin. Ito wala na talaga, pero ipapaayos ko yan. Malapit-lapit na yung ano guys eh, malapit-lapit na yung ano ng truck natin. 4th year o pang-apat na safety, mandatory safety o annual safety ng truck natin. Malapit-lapit na, kaya ipapagawa ko lahat yung problema sa truck ko. Once again guys, andito tayo sa Wild Rose County, kung saan ito yung una nating biyahe ngayong taon dito sa west. Yan, kakamiss lang kasi ang ganda ng krasada talaga rito eh. At ito pa yung isa na natanggal dito sa truck ko. Ito itong kanyang lock dito nag-loose. Yan. Ito, parang lock niya. Nilalagyan ko ng ganito kaysa packing tape na inilalagay ko. Nilalagyan ko muna ito, pero ipapagawa ko na rin ito. Minsan na kapag yun. Parang nalalaglag pa, tatanggal pa. Papagawa natin ito lahat sa sa safety ng truck. Yan, let's go. Linis na siya. Pagawa natin lahat guys, para sa ganun eh. Uy, walang problema. Linagyan ko lang muna ito ng bungee cord. Hindi ito tali kundi bungee cord. Yan lang muna para sa ganun eh hindi siya malaglag o kaya matumba. Kasi natutumba to o natatanggal ito kapag ka nagdadrive ako kasi natatagtag eh. Nangyayari kasi talaga yan eh. Siyempre matagal na rin naman itong truck natin eh. 4 na taon na rin naman eh. Siyempre may mga lumalabas na minor defects. Kumaga hindi naman ganun ka totally tong defects na to, kasi ano lang naman eh, yung mga ganyan lang naman eh. Hindi pa naman yan yung talagang sa engine na kailangan talagang
bigyan mo ng pansin. Yung mga yan, pwede mo pang tali-talian lang o lagyan ng mga bungee cord eh. Yan, lagyan ng bungee cord. Temporary lang naman, hindi naman yun ng pang anuan na, pang matagalan, pansamantal lang. Pati yung aking harapan doon, yung paglight nya, hindi naman yan mandatory na mayroon talaga yan eh, kasi meron naman tayong ilaw eh, na yung harapan natin, yung ilaw natin dyan, yun ang number one. Kasi kapag yun ang wala, talagang ipa-pull over ka, lalo na pagkagabi pag makita. Pero yung yung paglight, hindi naman talaga yung kinakailangan pa talaga. Pero ipapagawa ko rin kasi dagdag ilaw din yun. Ano yun guys, let's go. Saglit lang para makarating tayo sa delivery natin bukas. Mga 3 oras kalahati pang 3 kalahating oras pa na drive ko. At ang oras pa lang ano bang oras pa lang? 1:51 or alas 2 pa lang ng hapon dito sa Alberta. So 3 oras, doon na ako ng alas 5. Makapag-relax na tayo. Alright, let's go. Guys, tuloy-tuloy lang tayo. Dito na tayo ngayon sa Medicine Hat. Let's continue driving. Sabi nga nila. Patunaw na yung yellow guys. Patunaw na ang snow. Medicine Hat, Alberta. Masyado matraffic.
pag-start ko kanina, parang inaantok na ako ngayon. Start ako kanina, ano eh. Alas 6. Madilim pa talaga. Bigla nga tayo ng kape guys. Parang inaantok ako eh. Pinit ko tong kape ko. Bilis ng panahon. Ano na naman ngayon? January 11 months na lang, Pasko na naman. Months to go, Pasko na naman. Yan. Nakakantok din mag-drive guys pag kayong ganyan. Mahabang pagmamaneho. Walot kalahating oras na ako nagdadrive oh. Mayroon pang natitirang kulang-kulang 5 hours. tayo sa Calgary, tapos bukas delivery. Alright guys, good morning. Ayan. Yes! Nandito na tayo sa dideliveran natin. Dito na ako sa kanilang shipping and receiving area. Iba muna tayo. Mag-check-in tayo sa loob. Alamin natin kung saan tayo door pupunta.
Let's go guys. Let's go. Let's go. Ayan, no? Shipping and receiving. There you go. Ayan guys, red light na tayo, meaning ini-start na tayo nina-unload at nararamdaman ko naman talaga na gumugalaw-galaw na itong ating trailer. Mag-aantay lang ako ng konti and then kunin ko yung papel doon, tapos larga na tayo sa susunod nating pipikapan. Yes! Alright guys, ayan, nakuha ko ng papel. Ayan, empty na tayo at saka na-check naman natin yung loob ng trailer natin. Walang-wala talagang laman. Alright, let's go. Alright, let's go. Alright guys, ayan, punta na tayo sa susunod nating pipikapan. Ayan, empty na tayo at siguro tapusin ko na yung video vlog ko ulit dito. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa video vlog ng Lakay Trucker. Ingat kayo lagi dyan. Thank you guys for watching. Peace up. Bye bye for now. Lakay Trucker.